This is the sample of my recovery smoothie using the Vitamix blender with the titanium whey isolate. So, pwede nyo dagdagan, depende sa inyo. Pwede nyo lagyan pa ng mga greens, depende sa panlasa nyo. But basically, ito lahat yung ginagamit ko. Gumagamit ako ng oatmeal. Any oatmeal, pwedeng instant, pwede rin naman yung tinatawag nila na yung buo pa. Yan. Oatmeal na ganyan. Ito kasi instant, meron pa akong stock. So, pareho lang naman din yan. Yung fiber content lang nagbabago dyan. So, usually, naglalagay ako nyo ng mga half cup ng oats. Usually, sanay tayo na niluluto ang oatmeal. Pero, totally cook naman ng mga oatmeal natin. So, ayan siya. Tapos, meron tayong chia seeds. Tsaka ng flax seeds. So, flax seeds, mga 1 teaspoon lang. 1 to 2 teaspoon. Good sa omega-3 content and fiber. Tapos, chia seeds. Meron pa akong tirang maliit. Lagyan din natin siya ng 2 teaspoon. Power Pack Nutrients itong shake na to. Maganda talaga para sa recovery. Then, lalagay niyo ako ng almonds. Raw almonds to. So, 1/4 cup or mga 10 pieces. ng almonds. Then, walnuts din. Dito naman 2-3 piraso. Ilang nila. Kung natin dagdag. Okay. Then, some dried blueberries. Pwede rin kung may kayong gumamit ng mga frozen berries. Kung meron kayo. So, ito, naglalagay ako ng mga 1/8 cup siguro. Pwede na yan. Tapos, itong medjool dates. Sikat to sa mga vegan community. Sa mga nagpa-plant-based. Magandang source to ng inyong fiber tsaka pampatamis ng mga yan. So, kahit isa lang ilagay natin ito. Tanya naman yan. Maganda yung fiber source. Tapos 1 scoop ng protein powder. Kung anong protein powder meron kayo. Para ito kasi yung choice ko na brand. And bagong-bago pa to. Meron akong mga review dyan. Yung taste test na plain lang. Pero ito, ginamitan ko siya ngayon ng mixture. So, ayan. 1 scoop lang. Ayan. Pwede rin kayo magdagdag ng mga greens, ng mga kale, spinach. So, ang choice ko, naglaglagay din ako minsan ng malunggay or moringa. So, yan na yan. Dagdagan na lang natin ng water. So, around 500 ml na water. Cold water ang ginagamit ko dito. Then, paandarin lang natin siya sa ating blender. High-speed blender to kaya durog na durog talaga pati yung mga nuts natin. Start low lang. Then,
Ready na itong ating smoothie recovery recipe. Then usually I use straw para dahan-dahan lang makonsume ang aking smoothie. Like and comment kung nagustuhan nyo itong smoothie recipe na to. Share sa inyong mga kaibigan na nagtitake ng mga protein supplement. Don't forget to subscribe and thanks for watching. More recipes soon coming. Thank you. Pwede na rin itong meal replacement kung after fasting nyo, after workout, pagkagising, pwedeng ito na kagad na i-consume nyo. Dahil sa high fiber content nito, hindi ka makakaramdam ng gutom. And okay yung lasa, medyo matamis dahil dun sa dates, tsaka sa blueberry, tsaka medyo matamis na rin itong titanium isolate. Hydro isolate pala to, kaya medyo mahal ang presyo niya. Pero magandang quality protein para sa inyong protein supplement. Tandaan, mas maganda pa rin makonsume ang protein from natural foods. Supplement lang itong ating whey protein. And hope nakatulong tong video sa inyo at salamat sa panonood. See you again.